Sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike. Sarap, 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 sarap. O yan, kahit umulan, banat kami. Eto, dito kami. Pero sila nandun na, pahinga. Banat kami sa Rian. Oo. Yung iba, nandun na, nauna na. Sumagad. Ayun, naging minor sign yung biyahe natin. 5 minutes after nung ride out, umuus yung ulan. Sisilong pa dapat kanina. Kaya lang sa haba nung pila natin, ang dami rin nabasa. Kaya tinuloy na lang yung biyahe. Sakay na ang bisikleta, Laban! ay papadyan sa mga Laban lang, sugod! kasama ng aking barkada. Halos kanina lang nakilala, kasabay sa kalsada, sa gabi at umaga, umulan at umarap. Sige lang Morning, Master! mga mama. Uy, may mga shop no, ano yan? Spider yan eh. Kahit na magulan, Hindi, no, spider. Kita-kita mo tayo. Buwan na ulit. Buwan na ulit. Badyak ng badyak ang ating tiyan. Panginoon, hindi masisinta. Ano
ano na to, Aguinaldo Highway. Bali sa ilalim ng flyover na to, dyan ang U-turn ng ruta natin. Makakapasok tayo? Oh, yun. Tayo nagbabay sa loob eh. Antay lang natin yung ano, kabilang ruta. Ba? Hindi na kayo umikot doon. Hindi na kasi hindi nga namin alam kung pumasok ka dito, dumiretso ka. Tara, pasok tayong Vermosa. Ang dami natin, saya. Taga-Naik, sir! Taga-Naik kayo? Sir, North Kayo ba yung nakaranas sa Tandang Sora rin? Ba, tibay ah. Oo. Pumunta na kami dito, sir, pamatin. Ayos, master, maraming salamat. Wal ba? Negative, negative. Negative. Sayang. Sayang. Ang ganda sana sa loob ng Vermosa eh. Diretsong daang Reyna, master. Yes, master. Negative sa ano. Time check 7:46, nakabalik na tayo sa Evia. Kakanan tayo dito sa Daang Reyna kasi magre-regroup ulit tayo sa may palasyo. Dito na! Nag-assemble tayo dito, dapat mag-picture tayo dun sa ano, sa baba, kaya lang maputik, so hindi na. Diretso na lang tayong ano, chill bar. Andiyan na yung dulo, no? O sige, tara. Rotonda, tapos diretso na tayo yung ano, festival sa may chill bar. Tira. Ayun, nandito na tayo sa Chill Bar Festival Mall. Chibugan time na. Festival Mall, Alabang. Meron kaming 12 KTV rooms and 1 big family room. Operation time namin is 2 p.m. to 4 a.m. every night. Okay, tapos na tayo kumain. Thank you very much, Chill Bar. Hep up! Hep up! Balik. Raffle tayo, raffle time, Supreme Bikes. Okay, balik na tayo sa Supreme Bikes at meron pa tayong pa-raffle. Courtesy of Supreme Bikes tsaka Vittoria.
Maraming salamat ulit, Silbar. Solid. As always. Salamat, Sir Mike. Tara, Sir Noel. Supreme Bikes, Supreme Bikes. And we're back sa Supreme Bikes. Para kayo mga di kumain sa Silbar ah. Dahil pamimigay mga Mapalakpakan master. naman natin Silbar sa Supreme Bikes. Hindi tayo pinabayaan gutom. Ha? Salamat Sir Mike ng Silbar. Saka syempre kay Supremo Mark Asquero. Palakpakan naman natin. Yan. Master, kaway ka muna, kaway. Sino mga dati nang nakasama ron? Alright, good morning everyone. So, ito yung mga pamimigay natin from Supreme Bikes. Unang-una meron tayo ditong L2 A7 2x10s with MTB upkit group set. Ayan, nasa baba. Tapos, meron din tayo na dyan. R7 mga pang road bike na STI upkit 2x10. From L2 din. Dito rin yan. Ito oh. Yung dalawa lang. Yung dalawa lang. Ito wala. Sorry, wala pala yung A7 na 2x10. Ito palang A11, 11 speed, pero wala siyang crank. So upkit lang din siya. Majinsi 406, Cyclus M1, and yung Cyclus AS2 Mini na pump. Ito, bagong-bago to. Ito yung hindi na kailangan magbomba pag di battery mo lang rechargeable. So, mainit na mainit yung product na yan. Tapos we also have Spider curve na helmet, 5 piraso. Yan. Tapos from Vittoria, may mga water bottles tayo. Ito later, Vittoria Corsa Next. Yan, pinakamabentang gulong from Vittoria pang road bike. Tubeless ready na to. We also have Vittoria Corsa Pro. Yung mga pang Corsa pala. Vittoria Corsa. Mga randonneur natin na gulong from Vittoria din. Nandiyan din yan. Tapos ano pa ba? Merch from Sarap Pag Bike. And the winner is... Registered ako. Sana manalo ako. Pindot. Sino ulit ang nanalo? Ito na. Ito, meron na to. Eliazar L. Oh, Montes. nandiyan to si Lazar! Wala pa rin si Lazar! Bulong. Up! Oh, sunod na nanalo si Russ. Crypto Lord 2016. IDP Sport IGS 130S. Yan. From Supreme Bikes. ID Sport! Hoy! Kilala ko to! Mark Asquero. Sige, next na. Next. Yan, pass! Kim Condino. Dito ba si Kim? Ayun. Kimos, yan. Up. Feliciano Buenavista. Yun! Isa pa.
Bike and Beta, check. Congratulations! Yung next natin, Spider Car, Michael John Alain Saavedra. Spider Helmet Lecturer, Ryuden Reyes. Wow! Isa. Nasa harap lang ah! Cadence! Cadence! Cadence Helmet from Spider. Presyo niya, Mark Emmanuel Casako. Casako, 5, 4, 3, 2, 1. Next, Chris Harabata. Edwin Manding. Okay, next. Spider Car ulit. Ramon Robert Quezon. Ayun, sa likod! Pair ng inner tube. Marijele Rendrina. Ready? Inner tube. Ibs Valderrama. Ibs Valderrama. Maluhalo ka sa sinunod. Yaka muna! Ito yung ginagamit sa turtle runs. Ito yung magkano to? 5.8 to, no? Ano ka ba? Rim o disc? Rim po. Ito 25C. Master! 25C. Master! Ayun, napakaswerte. Isang palakpakan dyan para Supreme Bikes. Let's go! Ulit! Magkano thank you? Congratulations, Cycla Series 2. Mini Bicycle Tires Takeover. Thank you, Salamat Supreme Bike Shop. Salamat kay Supremo. Salamat, nakakuha oh. Sulit na! Thank you Supreme Bike. Salamat po. Thank you, Supreme Bike. Thank you Supreme Bike. Panalangin ko talaga ito sa gabi pa. Team Spider. Yun! Saka sa nagpagi! Armor from Victoria. Sulit. Salamat, Master! Salamat sa Supreme. Saka sa Kiian House. Sir, naka 4-0 na kami. Salamat po namin. Nakadali. Thank you. Thank you, Master! Ayun! Ganda naman po. Okay, Cycla. Pinakyaw ng mga taga-sound! Sila lang. Okay. Thank you! Thank you sir. Thank you. Kaya palakpakan naman natin Supreme Bikes sa pag-ginamit. Supreme Bikes, maraming salamat. Silmar, Sir Mike. Silmar, maraming salamat. At maraming salamat sa inyo lahat na nagpunta dito sa Ayaya Ride sa atin sa Sound. In collaboration with Supreme Bikes and Silmar, sana nag-enjoy kayo lahat. Maraming salamat. Thank you, si Batman. Yan, oy! Thank you! Yan! Thank you po! Thank you, ma'am! Thank you! Yan! Maligayan lahat, oy! Sobrang ligaya po. Ayun, masaya! Thank you po. Ito pa isa, oh! Lalo na to! Nahuli lang. Nahuli! Oh! Oh! Puro nakangiti! Lalo itong dalawang to, oh! Magkatabi lang, nanalo pa! Yan! Oh! Yan, ayan pa, isa pa sa nagwagi. Ayan pa! Iuwi tayo. Yan, bike ni Beta, oh! Talaga, oh! Ay, saan? Thank you, Master! Ako sa ward! Salamat, salamat! Okay! Hanggang sa muli! Thank you. Yun, salamat mga master! Salamat, salamat! Salamat po! Master, salamat!
Thank you, master. Thank you, master. Hanggang sa muli. Pinakyaw nyo, master, ha. Thank you, master. Alright. Thank you, master. Ayan. Guitar pusher. At saka Supreme bike.